lapu-lapu. Oo. Ang sabi ko, hindi ako. Ngayon, ayun, gusto makausap. Sagot kayo tayo. Teka! Bakit ako? Lalong hindi ako pumatay ka na po. Anong malay ko? Kayo na lang ho ang pag-asa ko. Kinakailangan sumama kayo sa akin. Dahil pa hindi kayo sumama sa akin, may expert ako. Kinakailangan magpaliwanag kayo tayo. Kung kinakailangan magpaliwanag, ay puntahan natin. Halika.
Teka! Boss, bakit ako? Lalong hindi ako pumatay ka na pula po. Anong malay ko ron? Kayo na lang ho ang pag-asa ko. Kinakailangan sumama kayo sa akin. Dahil kung hindi kayo sumama sa akin, may expert ako. Kinakailangan magpaliwanag kayo sa akin. Kailangan